it's me, Sm Francisco. So today's video, I'll be sharing how to achieve this peachy pink eye makeup look that's really perfect for this season. Okay, so yung ginamit kong palette is itong Careline Play to Slay palette. Honestly, late na akong gumawa ng eyeshadow makeup look with this eyeshadow palette. Kaya lang guys, ang napansin ko guys, marami na kasi ako nakikitang gumawa ng looks using this eyeshadow palette. Kaya lang ang napansin ko guys, hindi sila masyadong nagfo-focus dito sa mga lighter colors. Ngayon guys, papakita ko sa inyo paano ako nag-focus sa mga lighter colors. So kagaya nito, ginamit ko siya dito sa lids ko. So yeah, if you're interested in this video, just keep on watching. So let's start. Start na tayo with the tutorial. So, ang ginamit kong product sa brows ko is itong Precisely My Brow Pencil ng Benefit. I really like this product so much kasi mas sharp and mas manipis yung na-achieve ko na brows pag ito yung ginagamit kong product. Prime muna tayo ng lids natin. So, gagamit ako ng concealer. Yung gagamitin kong concealer is itong LA Girl Pro Concealer. After natin mag-prime ng lids, guys, gamitin natin itong pinaka-lightest peach dito sa color na to. So, yun yung gagawin nating transition color. Next shade, guys, gamitin naman natin itong bright orange na to. And ilalagay natin siya dito sa dulo ng mata natin after ng transition color. So, ang ginagawa ko dito, guys, kung mapapansin nyo is, tinatap-tap-tap ko lang siyang ganyan. Hindi ko siya biniblend para mas maging pigmented yung itsura ng shade. Then after that guys, i-drag na natin siya papunta dito. Stick lang tayo dito sa lightest peach color and then i-blend natin yung orange dito para hindi siya super harsh. Shade, ito yung pinaka-favorite shade ko dito sa palette na to. Itong pinky shade na ito, guys. And ipapatungan lang natin siya dito sa orange shade na nilagay natin. Next time, magkakat na tayo ng crease and gagamitin kong concealer is itong Pro Conceal LA Girl Cosmetics. Na kaya something like this, grabe, stressful talaga yung nagka-cut crease. Lalo na kung medyo liquidy yung concealer na gagamitin. Usually kasi mas magandang pag-cut ng crease yung medyo matte na concealer, kagaya sa or soft matte concealer, yung mga pot concealers, mas madali silang i-work. Balikan na natin yung X natin. Anyway, balikan na natin to vibrant pink shade na to, tapos i-blend lang natin siya. Yan guys, gamitin naman natin itong blush. Ilalagay natin siya dito sa kinot natin na crease and yun yung gagamitin natin sa lids natin.
Balik ulit tayo dito sa orange na to. Tapos i-blend lang natin yung dito sa pinaka-kinot natin na crease para hindi siya super harsh. Proceed na tayo sa face. Ang gagamitin ko is yung Ultra Facial Moisturizer from Kiehl's. And then, ito yung gagamitin natin dito sa beard area ko para ma-moisturize kasi doon ako lagi nagsishave. Natin yung excess powder dito sa eyes natin. Next step, we're just gonna color correct because marami akong balbas, bigote, and everything. What I like to do pag naglalagay ako ng ganito, guys, is after blending it sa skin ko, hinahayaan ko muna siya mag-set. Hindi ko siya agad ina-applyan ng foundation para hindi mag-mix yung colors niya. No, this looks excessive, like yung pag-color correct ko. Pero kasi, minsan talaga namang lumilitaw yung pagka-ashy ng part na to. Sobrang hindi ko siya gusto. So, mag-apply na tayo ng foundation, matte and poreless, from Maybelline, in the shade 238. So, yun yung gagamitin ko. 238 Rich Tan Bronze. Rich Tan Bronze. Next step, concealer naman ulit. Ang gagamitin ko is yung Pro Concealer ng LA Girl. For bronzer, ang gagamitin ko is yung Hoola Benefit Bronzer. I'll just set my face with this translucent powder from Laura Mercier. Neck ko yung cut crease ng mata ko eh medyo hindi sila pantay kanina. Ngayon, I feel like medyo pantay na sila. I guess. Anyway, so ayan. Anyway, so moving forward sa next step natin sa tutorial. Sinan natin yung eyes. So, ang gagamitin ko shades is itong light peach color and then itong warm orange color. So, yun lang yung gagamitin natin sa ilalim ng eyes natin. Sinan natin itong pink naman dito. Dito lang sa banda dito. Sa inner corners natin, ang gagamitin ko is itong parang champagne color na to. Sobrang ganda nito, guys. And out of all the shimmers dito sa eyeshadow palette na to, sobrang na-feel kong ito yung pinaka-reflective. I really like this one so much. Yan, nakikita niyo ba yan? Like, oh my gosh, sobrang... Kung hindi siya nakikita sa picture, maganda siya sa personal. Or I mean sa video, mas maganda siya sa personal. Ayan, nakikita niyo ba? Oh my gosh, I know! Set lang natin yung brows natin with the use of this Gimme Brow from Benefit.
blush guys, ang gagamitin ko is itong Tarte blush palette. So, itong gagamitin kong shade is itong Full Float. Okay, so, dahil medyo nasa peachier side ito guys. Mascara na tayo guys. Then, add na tayo ng brown liner, guys. Set ko na yung face ko with this setting spray from MAC Cosmetics. For my lips, ang gagamitin ko is itong BLK Universal Lipstick in the shade Latte. It looks like this, guys. Ito yung isa sa mga shades na nagustuhan ko sa Universal Collection ng BLK Cosmetics. Thank you guys for watching. I hope you did enjoy this makeup tutorial. And if you have any questions, just leave a comment down below. Don't forget to like, subscribe, and share this video to your friends. See you again next time. Bye!